10 o'clock. 10 minutes pa, 10 minutes. Ate, sara mo. Boses mo. Yung boses mo na abot pa dito. Yung live. Itara mo dun. Pinto mo. Hello, hello. Good morning. Kape tayo, guys. Shout out everyone. This is my breakfast. But normally, I eat sandwich every day. That's why I'm slim. Shut up. Before I go, this is what I will have. Today is Sunday. Hello. I will have a short live only before I go. I don't usually do this vertical live stream. Guys, kape kayo. This is just a small cup. Kasi I'm rushing. Hello. Blessed Sunday, everyone. Let me finish my coffee, ate. Let him wait. Ate. Live ako ah. Ang hirap mag-almusal pag may lipstick dumidikit sa tasa. Ay nako, magugutom ako no. May antay kakain sa Jollibee. Pagkahatid niyan sa Dubai Mall. Balik na tayo dun sa Nesto. Okay lang yun. Kasi bibili ako Kumain ka.
Hello sa mga nakabidyo dyan. Saan ba dito ang ano? Hindi ko nababasa ang chat. Kung hindi naman ako marunong masyado dito sa ano, oy. Sa vertical, saan ba yung chat dito? Hindi ko nakikita. Hindi ko nakikita yung chat. Yung mga chat ba kayo dyan? Bakit hindi ko nakikita? Saan ba to? Ito? Hindi man. Saan ba yung... Wala lang siguro nagchat-chat, no? Bakit hindi ko nakikita? Right. Ay. Ay, may mga chat na pala. Ay, nako, Ate Guy, Diyos ko, hindi ko nakikita. Saan ba yun? Dimple. Hello. Hindi ko nakikita yung ano. Yung mga chat nyo, saan ba yung nakikita? Ay, nako. Marunong talaga sa vertical na to. Fix. Ay, o nga pala. Bandera. Ay, ito. Ayun, nakikita ko na. Ate Guy, thank you so much. Nako, Diyos mio. Nara Paris channel, aka Ate Guy. Shout out, good morning. And also to Dimple. Dimple. Thank you so much, mapatamsak nyo dyan. Ayun, Ate Guy, thank you. Saan ka ba, Ate Guy? Punta kami yung Dubai Mall. Uy, thank you naman sa pasuman. Uy, may tinidor na ako. Hala, ang dami nito, ate. Diyos ko, kabusog. Bawasan mo, te. Mamaya, hindi na ako makakain doon ng ano. Ng jolly. Pagutom. Pang-alis lang ng gutom. Teka lang. Utong man ito. Masarap kayang totoo. Teka, wait. Dagdagan mo ito para baka mabitin naman ako. Diyos ko, balik alindok program. Saan ka na? Nako, Diyos ko, day. Huwag kasi mag-sunglasses para... Hindi, nakikita ko naman siya. Yung message, hindi ko lang alam talaga kung saan gagawin. Diyos ko, ano ba yan? Hindi ako sanay talaga sa vertical. Ayun. Sabi ko mag-live ako ng konti. Antok ka pa. Ako rin. Alam mo ba, ang dami namin nakyatan. Diyos ko. Anong oras na ba ako? Launa? Ako pa talaga. Ako pa talaga ang dahilan. Huwag ka mag-alala, Ate Guy. Hindi naman ako magtatagal. Maano talaga ako. Hilig talaga ako sa sunglasses. Tapos, maano ako sa silaw ng umaga. Ayoko. Ayoko ng sikat ng araw. Pero hindi ako makatulog ng walang ilaw. Di ba, te?
Meron talaga akong ring light sa ano sa pag natutulog ako. Hindi ako makatulog na walang ilaw. Oh, di ba bongga? Kape at suman. Biko ba to sa Tagalog? Suman sa Ilonggo. Wag mo nang i-ref yan, te. Nadula na katuyo mo. Diyos ko dahil. Ako natuyo pa ko sa tudtod lang. Andun ako mamaya sa praise and worship ni Kuya Mark. Kaya kailangan ko bumalik din agad dito. 6 p.m. Pinas time. 6 p.m. Pinas time pero malilate ako ng konti lang. Kasi hindi ko alam ang traffic mamaya. Yung driver nag-aabang na. Kaya mo siya magantay. Trabaho naman siya. Sabagay, talagang pati Nagbukta ko aga kay maligo ko. At meron tong ihatid yung ang kasama ko dun sa Dubai Mall na galing pa to ng Lebanon. Ibibigay sa kapatid. Suman. Ganun ako kahit na puyat. Pag kailangan gumising ng maaga, gigising ka talaga. Kahit 3 oras lang yung tulog. Nakarelate. Hindi siya. Teacher Crazy. Kape. Sky. Skyflakes. Kapango vlog. Naku si Kapango vlog. Hello. Wait, ito na yung jacket mo. The stage is yours, Night Crumbs. Suman ka, kape. Nandiyan ka na? Hello? Andun na yan kasi naghihintay. Sige, antayin mo lang. Mabilis lang naman. Malapit lang kaya tayo sa Dubai Mall. 10 minutes lang, nandun na tayo. Sana Ito, wala. pinadala niya yung ano, dyan ba? Dito daw siya? Yan, Dubai Mall yan eh. Sa harap. Dubai Mall ha, hindi Mall of Emirates. Oo. Na-clear mo na siya kanina, Dubai Mall. Hello, hindi naman ako magtatagal. Saglit lang to. Wala pa ba? Oo, malapit na lang. 5 minutes na lang. 10 minutes pa binagyan na kami sa Dubai Mall. 10 to 15? 10 to 15? 10 to 15, nandiyan na kami kasi medyo matraffic eh. Bye, ingat. Kung mag-antay naman siya, no? Samay kayo. Hi. Etchelin. Na-miss din kita. Hindi kita nakita. Diyos ko. Mamayang gabi, may live si Jessie Blue TV. Guys. Ando na naman ako as usual. Dahil ngayong mga linggo medyo free tayo. Nakalimutan ko kasi nag-live pala si Night Crumbs. Nung Thursday, akala ko busy pa rin siya. Nag-live tuloy ako. Sana all. Thank you sa mga nagtamsak at dumaan ha.
naku, dalhin ko pala to. Susi, may susi na rin ako dito. Pero tanggalin mo yung sa pinto at baka hindi ko mabuksan. Naku, Diyos mio. Tanggalin mo na, te. Dalhin mo sa'yo. Sa bag, ilagay mo sa bag mo. Oy, Greta's Music. I just want to promote the products of Greta's Music. And I'm using her this soap whitening. Where is it? Saan na ba yung isang sabon na? Okay. And I have another one, a charcoal one from Greta's Music products. Look at this. Watch out for my voiceover sa products ni Greta's Music, guys, ha? And kung gusto niyo umorder, you can message us and we will send you the products, okay? And it's, look at my skin. Is it ugly? Because of the soap of Greta's Music. And also, I'm using, naku, Greta, hindi mo ako binigyan ng perfume. Hindi ko tuloy ma-promote yung perfume mo. Greta's collection of t-shirt. And I have also Greta's t-shirt. Wait. Ang gulo ng kwarto ko. Pasensya na kayo. Ito po yung, syempre tayo ang mag-model ng t-shirt ni Greta. So, ito yung isa sa mga Greta's, ba to? Graphic tee collection. Greta. Oh, di ba? Negosyante yan si Greta eh. Ito yan. Ito ka t-shirt. Japanese. Kuyanagi talaga, no? Pang kuyanagi talaga. Japanese talaga. Okay. So, thank you, Greta. Dahil, ako ang napili mo. Ako ang napili mo. Baka mamaya wala nang may bumili sa'yo at hindi sila believe sa skin ko. Chay Chua. Nako, pamain. Ate, yung aircon niya, gata na-on mo na dun sa taas. Hindi ako ano ngayon. Hindi, mag-aircon ka sa tanghali dahil mainit. Pagbalik na na lang kasi ang iniiwasan ko ang kubita. Hindi, nagagalit siya sa umaga yung aircon. Akyatin mo na. Sa hapon wala nang init. Kasi baliktad ang ka. iniiwasan ko yung kubita kung ano na naman yan na tubig. Babalik tayo agad 2 hours lang. Hindi yan magtutubig. Ay! Thank you so much, Chay Chuan. Ako, napamember siya sa akin. So, sana may bumili naman sa produkto ni Greta's Music, ha? Charcoal whitening soap. I'm using the Kojic one for 4 days pa lang. Pero tingnan nyo po, wala niya tang bibili ng sabon dahil sa skin ko. At walang bumibili. Then, tsaka. Alis po kami ngayon. Babalik din ako kagad kasi I have to join the worship of Kuya Mark Lester. Doon po, punta kayo. Kakanta na naman tayo doon ng mga gospel songs. O sige, dyan na muna kayo. Aalis na kami. Mauna ka natin, susunod na ako. Sabihin mo may kotse. Sabihin mo may kotse. Ako na mag-voice, te. Sige po, ate. Dito lang ako sa loob kasi mainit. Okay, huwag ka mag-alala. Nandiyan na kami in 10 minutes kasi may driver kami, ha? Hindi kami commute. Okay? Thank you. Sige, see ya. Meron pa siyang Ate, dito na po ako sa baba. O, tara na. Kunin mo na yung susi sa pinto.
Bye, guys. And I'll see you in a bit. Thank you so much for the love and support. Clay Chua, thank you so much for the love and support for always, dito, nabitbitin ko na ka abang naglalakad. Mainit talaga dito sa Dubai. Naku, Diyos mio, Marimar. Bye. What's love got to do? Ala, susi akin na. Lala ko pala to. I-on niya sana muna para malamig eh. Init-init ng sasak. Yeah. Pasensya na kayo, mataray ang lola. Jan, pwede please put in you on the aircon. Sorry? Air condition your car. Okay. Yeah, all that light, no? Ay, naku, Diyos ko talaga si ano. Oh. What is Need the forget. what is new? Sleep in the morning. Very early. Naku, charot ka pa. Charot. Sabihin mo, taray-taray ni Kuya Nagi. Mataray talaga ako sa umaga, nakakainis. Ako, hindi. Ako, talagang daming nakakalimutan. Kasi marami tayong responsibilidad dito, Diyos ko. Ay, nako. Itong mga kasama ko, mga kangkinay sa mundo. Walang pakialam sa mundo. Kantay kayo dyan, bala kayo. Diba? Ganun lang, guys. Pasensya na kayo sa aking kalokahan. Uy, thank you sa mga paingat nyo dyan, ha. Grabe ka man, hindi ko naman to bodyguard, oy. Oh. O, tingnan mo, akala mo, formalan tayo, guys, eh. The car is ready. Hi. Hello, good morning. Hi, good morning. How are Yes. you? Give me 1 minute because I need to off the live. Huh? Because I don't have internet. I'm very poor. Jan is the I don't have internet outside. Oh, wait! Let me off. Bye, guys. Thank you so much for watching. See you later, alligator. Bye. Saan ba dito? Oy, ito. O, marunong mag-off.